Cantilever beam shear force and bending moment diagram mga boss ang ko-compute natin sa video natin ito, no? Kaya lang mga boss, dito sa topic natin ito, no? Bali i-review muna natin kung paano na-compute itong mga reactions ng cantilever beam na ito. Meron pala akong mahigit 10 video tungkol sa video ng paano pag-compute ng reactions ng cantilever beam, no? Iba't ibang figure yon mga boss. Sana panoorin nyo yung mga video yon, no? Pero dito sa video ito mga boss, nakakompute na itong mga reactions, no? Yung horizontal, vertical, tsaka yung moment, no? Ngayon i-review na lang natin kung paano na-compute ito. Para sa mga hindi pa ganong kabisado yung pag-compute ng reactions, no? Yung horizontal, vertical, tsaka ng moment. Sana panoorin nyo yung mga video kong yon mga boss, no? At i-review muna natin ito. Dito sa horizontal reactions mga boss, dito sa RAX, 0 yan, no? Kasi wala namang horizontal reactions, no? Na given, no? Ngayon dito sa vertical reactions na RAY, paano nakuha itong 40 kN na ito? Ito mga boss, merong given na downward na 10 kN, 10 kN, at 20 kN. Ito mga boss, yung 20 kN na ito, kinonvert muna itong uniformly distributed load na ito sa concentrated load, no? Ito yun mga boss, no? Kasi 5 kN per meter times 4, no? Kaya 20 kN ito, no? So, kaya kung i-add natin itong tatlong ito, so 10 plus 10 plus 20, 40 yun, no? Kaya merong 40 kN na vertical reaction. Ito yun, no? Para naman sa review nitong moment A na 200 kN meter, paano na-compute ito? Counterclockwise moment is negative, clockwise moment is positive naman, no? So, minus moment A, ito yun counterclockwise, plus, no? 10 times 2, ito yun mga boss, no? Plus 10, itong moment arm niya is 6, no? Plus 20, no? Times 6 din yung moment arm niya, no? Is equal to 0. So, pag sinimplify ito mga boss, minus moment A, plus 20, ito nga yun, plus 60, ito yun, plus 120, ito yun, no, is equal to 0. So, yung moment A is equal to 200 kN meter. Yun yung computation mga boss ng mga reactions na nakikita natin dito, no? Kung saan ito yung mga gagamitin natin sa pag-compute ng shear and bending moment diagram, no? Okay, punta na tayo sa computation ng shear and bending moment diagram. Dito sa paggawa ng shear and bending moment diagram mga boss, unahin na natin yung paggawa ng shear diagram. Ang pinagbabasihan natin dito ay yung bigat-bigat o yung mga load na dala-dala ng biga, no? Para magawa itong shear diagram, no? Samantalang itong bending moment diagram mga boss, ang pagbabasihan natin dito para magawa ito, yung area ng shear diagram, no? Kukunin natin yung mga area para magawa itong bending moment diagram natin, no? Okay, umpisahan na natin yung paggawa ng shear and bending moment diagram. Okay, umpisahan na natin yung paggawa ng shear diagram mga boss, no? Gaya ng sinabi ko kanina, yung shear babase yan sa mga load ng biga, no? Dito sa load ng biga mga boss, yung downward forces is negative, yung upward forces mga boss is positive yan, no? Kaya itong 40 kN na reaction vertical, no? Aangat yan mga boss, no? Ganito ang magiging itsura niyan. Ayan, so aangat siya ng 40, no? Ayan yun. Since wala namang load dito mga boss, didiretso lang tayo ng line dito, no? Ganito magiging itsura niyan. Ayan, no? So, diretso lang siya. Pagdating naman dito mga boss, meron siyang 10 kN downward, no? So, ibig sabihin, yung 40 kN na yon, babawasan natin ng 10 kN. So, bababa ito. So, magiging 30 kN na lang ito mga boss dahil babawas natin ito, yung 10 kN. So, ganito ang magiging itsura niyan. Ayan, so 30 kN na siya dito, no? Ngayon, since wala namang siyang load dito mga boss, i-straight lang tayo dito, no? I-straight line lang tayo ron, no? So, ganito ang itsura niya. Ayun, no? So, ngayon pagdating naman dito mga boss, no?
iba na. Hindi na straight line, no, dito. So, meron siyang load na uniformly distributed load na 5 kN per meter, no? At 2 meters siya. So, ibig sabihin, meron siyang 5 times 2, 10 kN, no? Dito. So, ibig sabihin, since ito 0 degree siya, yung gagawin nating line dito mga boss, naka-incline siya. First degree, no? O, ganito ang itsura niyan mga boss. 30 kN minus 10, 20 yan, no? So, ganito ang itsura niya. Ayan, no? Ito yung 20 kN, no? Kasi 0 degree yon. First degree na ito, no? Ayan. Ngayon, since dito meron na namang 10 kN, no? Na pababa, yung 20 kN, magma-minus tayo dyan, bababa yan, no? Pagdating dito. So, 20 minus 10, 10 na lang siya rito. So, ganito ang itsura niyan mga boss. Ayun, bababa siya. At ayun yung 10 kN, no? Ngayon, pagdating uli dito sa dulo, no? Meron siyang 5 kN per meter na 2 meters, no? So, ibig sabihin, meron siyang load na 10 kN dito, no? 0 degree to. So, incline na naman tayo dito papuntang 0, no? Lagi tayo magsisiro mga boss kasi equilibrium tayo, no? Ngayon, ganito ang itsura niyan mga boss. Ayan, no? Ayan yun. Isasarado lang natin. Ayan, yung itsura ng shear diagram natin. Basta tandaan lang natin mga boss, pagka merong uniformly distributed load na 0 degree to, incline yung line natin dito. Ayan yan, no? First degree, no? O kagaya nito, uniformly distributed load, 0 degree. O itong line natin dito, incline siya, first degree. Ayan, no? Isinara natin doon. Ito yung shear diagram natin. Okay, yun namang bending moment diagram ang gagawin natin, no? Okay, gawin na natin itong bending moment diagram mga boss, no? Dito sa bending moment diagram mga boss, ang magiging basihan lang natin dito, itong moment A, no? At saka itong area, no? Nitong shear, no? So, ayan, madali namang computein yan mga boss. So, magiging ganito lang ang itsura niyan. Since meron tayong moment A na 200 kN meter, sa cantilever mga boss, negative yan. So, dito yan sa baba, magiging ganito ang itsura niya mga boss, no? Ayun, no? So, negative 200 kN meter, pababa yun, no? Ngayon, ibabawas natin ito mga boss, no? Yung 40 times 2, yung area nito, no? So, ibig sabihin, 80 to, minus 200, no? Plus 80. So, magiging negative 120 kN meter na lang, no? Kasi binawas natin yung 80, no? Pagdating naman dito sa point na ito mga boss, ibabawas natin itong 30 times 2, yung 60, no? So, minus 120 plus 60, no? So, magiging, ang kalalabasan niyan, minus 60 kN meter na lang siya, no? So, binawas na yung 60, no? So, ngayon, pagdating dito sa point na ito mga boss, no? Trapezoid ito, no? So, yung computation naman na trapezoid mga boss, madali lang naman yan. Ibabawas natin yan, yung trapezoid na yan dito. Yung computation ng trapezoid na yan mga boss, yung height 1 plus height 2, no? Times yung base, no? Divided by 2. So, yung formula niyan mga boss, ganito lang, ha? Ipapakita ko lang yung formula niyan. Madali namang computein yung trapezoid. Ito yon, no? Height 1 plus height 2, yung answer no, times base divided by 2, no? So, yung computation niyan, ganito ang mangyayari diyan, no? I-divide lang ng 2. Ito yon, no? Yung height 1, yung 20, ito, no? Plus 30, yung height 2. Ito yon, no? Ngayon, yung answer nun mga boss, ita-times 2 lang natin, no? Dito sa base, ito yon, no? Ngayon, i-divide natin yan ng 2 kasi trapezoid yan, no? Ngayon, ang kalalabasan ng answer niyan mga boss, ito yan, no? 50. So, ibig sabihin, itong 50 na ito, ibabawas natin dun sa minus 60. So, ang mangyayari, ang answer dyan is minus 10 na lang, no? Ito yon, no? Ngayon, itong minus 10 mga boss, hindi na
first degree ito, no? Second degree na ito. So, parabolic na siya, no? Ayun yung minus 10 kilonewton meter, no? Binawas ito, no? Ngayon, pagdating dito mga boss, sa point na ito, ibabawas na naman ito, no? Ito, triangle lang naman ito mga boss. 10 kilonewton times 2, 20 yan. Since triangle yan, i-divide ng 2. So, ibig sabihin, 10 ang answer mga boss, no? So, 10 minus 10, babagsak yan dito mga boss, no? Sa 0. Ayan yung kalalabasan yan mga boss, no? Doon sa 0 yan, no? So, ito mga boss, parabolic na naman ito, no? Kasi nga, first degree to, second degree na ito mga boss, no? Ayan yan. So, ito yung bending moment diagram natin mga boss, no? So, ganun lang kadali mga boss yung computation ng shear and bending moment diagram, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin mga boss, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung subscribe, no? Dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like tsaka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.